Fire extinguishing devices sa mga tindahan ng Paputok sa Lingayen, Sinigurong Kitang-Kita ng Publiko. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Tiniyak ng Bureau of Fire Protection of BFP, Lingayen Station na nakikita ng publiko ang mga fire extinguishing devices gaya ng mga timba ng tubig sa mga pwesto ng mga nagbibenta ng paputok sa bayan. Ayon kay Senior Fire Officer 3 Philip Abrazaldo, ang Operations Deputy ng BFP Lingayen, hinimok ang mga tindera na gawing malinaw at madaling makita ang mga safety measures sa kanila. Tiniyak ng Bureau of Fire Protection of BFP, Lingayen Station na nakikita ng publiko ang mga fire extinguishing devices gaya ng mga timba ng tubig sa mga pwesto ng mga nagbibenta ng paputok sa bayan. Ayon kay Senior Fire Officer 3 Philip Abrazaldo, ang Operations Deputy ng BFP Lingayen, hinimok ang mga tindera na gawing malinaw at madaling makita ang mga safety measures sa kanilang lugar upang ipakita ang kahandaan laban sa posibleng mga insidente ng sunog. So, ganun din, pinagpaingat din lang po sila. Ni-require po namin sila na magkaroon ng isang may fire extinguisher po sila. At saka mayroon silang tubig na nakalagay sa drum at saka mayroon silang timba. Para in case na mayroong sakong na doon, ay mayroon po silang fire protection doon sa kanilang tinitindahan. Dagdag pa ni Abrazaldo, nasa 30 tendera ng paputok ang nabigyan ng permit ngayong taon sa bayan. Binalaan din ng mga ito na maaring bawiin ang kanilang permit kung lalabag sila sa mga itinakdang regulasyon. Nagsimula na magbenta ng paputok ang ilang tendera noong December 24. Ang mga ito ay nakapwesto sa Solis Street, Barangay Poblasyon, malapit sa BFP Office at Lingayen District Hospital upang masiguro ang mabilisang aksyon sakaling magkaroon ng insidente. Samantala, nasa 52,000 pesos ang pinakamahal na 200 shots fireworks na mabibili sa bayan, habang ang pinakamura ay mini fountain na nagkakahalaga ng 50 pesos. Kasama mo mula dito sa IFM Digupad, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. 104.7 IFM. Report! IFM News. IFM News. IFM.